Hi guys! Magandang umaga. Umaga. Kuha tayo ng dugo. Meron ako ditong kit pangkuha ng dugo para i-test yung blood sugar. Kasi 2 hours na after my breakfast at kailangan ko talagang kuhain para ma-monitor yung dugo ko kung marami bang sugar. So ito yung device ko. Kailangan lang natin ng alcohol. Aray, si Undoy naglaba tsaka naghugas ng plato. Nakuha gid ang taklob. Napungga ba? Nadya po, nahurot na yun. So, kailangan ko nang bumili ulit. Tapos, kailangan nating merong karayom. Kasi kailangan ito para pang tusok. Ano ito? Tusok natin kung walang karayom. Ito, malinis na to. Nilinis ko to bago ko to niligpit kagabi. Daan mo na ka. Sige, go. Lalagay lang natin yung... Ay, nagtapo na naman. Nang tokwa. Lagay lang natin yung karayom, tapos takpan. May ulan na naman. I-set lang natin siya sa number 3. Ayan, number 3. Kasi kung number 5, sobrang lalim nun. Yung number 3 sa kalagitnaan lang. So, tamang-tama lang siya makatusok ng konti kasi masakit. Tapos, kukuha rin tayo nito. Ito yung test strip. Ito yung nagbabasa ng sugar. Isa lang. Tapos ito yung ibabala natin dito sa ating glucometer. Ayan. So pag nag-blink-blink na yung blood dyan, ready na siya lagyan ng dugo. So kailangan na natin kumuha na una. Okay. Sakto na sa oras. So atara ng pislito ni para magawas tong dagom. Hitan ra ba jud ko? Aw. Ayan, anay dugo. Paghanas ang dugo, ay. Ilagay lang natin sa device ng ganyan. Ang dami naman ng dugo na nakuha. Well hydrated kasi ako, kasi uminom ako ng maraming tubig. Ayan. Tapos meron ako ditong tissue. What? Mababa yung sugar ko, 89 lang. 89. Kasi nag-exercise ako. Kanina, naglakad ako sa kalsada. So, itapon na natin to. Kailangan itapon ng maayos. Kasi, ano to delikado to pag nagamit ng iba. Balik natin yung takip niya, mga kagahi. Yan. Tapos, pagkatapos nyan, hugasan natin ulit ng alcohol. Isusulat ko na siya sa notebook ko para alam ko kung ano, para maalala ko kasi tatanungin ako ng doktor ko sa next kong na prenatal. So, 89 lang. 2 beses lang ako nagganito sa isang araw. Magpipili lang ako kung umaga or tanghali or gabi. Basta hindi pwedeng hindi mag-test. Tapos pag may kinakain naman ako na bago, iti-test ko naman kung hindi ba umakyat yung blood sugar ko noon. Ganun, mahirap magkaroon ng gestational diabetes. Masakit pa. Sakit? Uwan na po guys, nabuing na. Sigira mag-uwan. Ito na ako mag-snacks. Ito yung snacks ko. High fiber na whole wheat bread ng Gardenia. Nilalagyan ko ng konting ganito, sandwich bread kasi wala kasing lasa. Tapos, ang palaman ko is cucumber. Kuha lang ako ng panibagong plato. Mahirap talaga magkaroon ng gestational diabetes kasi kailangan mong tignan yung mga kinakain mo. Ito, konti lang naman yung sugar niya pero mataas ang kanyang saturated fat. Pero okay lang kasi kunti lang naman nilagay ko. Hindi na nakapag-spike ng sugar. Tapos ito, na-test ko na rin to, wheat bread. Kahit 2 ang kakainin ko, hindi siya tumataas. So safe ito sa aking baby at sa aking katawan. So mag-peel muna ako ng cucumber. Ito naman, maganda to. Hindi talaga to nakapagpa-spike ng sugar.
pero nakakabusog. Tapon natin yung dulo. Ganyan lang. Ay, nilaglag pa. Anara guys. So, pa rin ka-subscribe guys. Subscribe din sa channel. Sa mga nakasubscribe na, islita ninyo guys ag bell para updated mo pirmi og na ako'y bagong i-upload. Nilalagyan ko lang to ay napunit. Nilalagyan ko lang to ng sandwich spread. Ganyan. Tapos, spread lang natin. Kaya kunti lang man ang ating pwede. Hindi man tayo pwede na maglagay ng marami. Lagay ko na yung cucumber. Yan lang. Tapos, kain. Sarap. Sarap na lang kahit walang lasa yung tinapay. Wala talaga itong lasa. Ito. Kain tayo? So ato ta sa gawas guys, kaya naman sila undoy dito kay gitrabaho nila gamang daan ilang gitambakan. Kanta. Dito Sudan. Ano na dinuguan. Dito ni kuan gikan. Sabi ko nagsabaw kag isda. Bi mo na karne ganyan. Gikas minteryo na. Kana minteryo dito kun minteryo ang gikuha. Bawo kisa nang dinuguan to. Jara. Ang gikuha. Gawan. Ali goy. Laag ta goy. Tutaubos goy. Makinas ka daw mo graba. Kini ba guys, mo nagang giingan ninjo kay darhi man dyan nakabalintong-balintong dias ni Agi katong nagbagjo, ijang gi papatag kay patambakan kuno ni ja og bato. Kaya hindi na buko maglisod bitaw. Ja ingon man dyan mo palit man kuno jag sakjanan, dyan kuno paagion dari. Hamburgers man nakadyo. Pero garabing kapabor na ho ga patagan kay inig agi bitaw na ho kay mag-agi mo kuno ni kabuntag kay mag-exercise like og lakaw-lakaw. Di okay nakadyo din ako mahaglok mo tunod. Una na sila pangaon kay alas 11 naman kapin. Jaga ko kay scheduled man ihang kaon. Sa pa kong alas 12 kay every 2 hours man kumukaon. Naman, dagat ta. Handa ang basok. Dagat ta. Dagat. Ligo ko dagat. Ah, Bakit ko na ho? bati inong inita. Kaliguan ka kog dagat guys. Murag aralamiya dyan magtibugsok-tibugsok na to magsamsam. Di mas undoy mo lakaw. Sa humana dyan papatag dyan, putsi tumutabang. Pero nang labas, dyan na pag ko hayhay dyan nun, kaya may mga labas ako may mga hayhay. Kaya pwede pa ko magtuad-tuad, okay ram na ng trabaho nga ako rin maglaba. Tsaka di mo pwede. Ganina guys pa, nalipay dyan ko kay, na-feel dyan sipa na dyan to, makain akong sipa na to, kaingan sila og 4 to 5 months kay sipa naman ko na, di naman ko na pitik-pitik. Ni nga na maganti dyan, ning tuy po manarapit sang puso, so I'm very very happy nga na-feel na si dyan. Nawagahan ka. Kuan ganina, kalungkot kay. Lipay ko kalit. Ala ka doy. Ha? Nakikitagalan sa rider. Palihog ko. Karon pa man lagi. Galit. Sarap. So, mo to, dilalim dyan magka Pariud to na. gestational diabetes. Pick up na sa maang kuan. Perfume. Pila ka po? Yarapin ka. Sakit, magsig. Tusok-tusok. Nandiyan ka taspod ba dyan? Kinanglan. Okay naman ako sa gipangkaon, pero tanawon lagi ni mo sa imong gikaon. Makabusog man ino, pero alam ko naanad ba nga inga na mo ikan. Kay naanad ba gata buras ka taon saretong kan di ta mag-check sa mga sugar levels ug sodium. Karon kay lahi naman kay kinahanglan naman dun nang ikuan og ben gamay ra ba nig sugar or gamay ra ba nig sodium. Nga na ba balance na kinahanglan balance diet jud ba. Okay ra man inuon. Murag naka-adjust na po ko gamay pero katong una hila ko kay makaninan ko maikag kong undoy dugang si jag rice jaga ko tanga argahe mabusog man hinuon ko pero kana laging atang pagkanilaog kay ako laog-laogon mo ko daan. Mura jag na disiplina jag ang pagkalaog-laogon. Makaingan lagi ko nga kanang exciting nga kulba nga daghan kay ma-discover sa imong kagalingan once nga mabuntis ka. Lipa dyan kay sipa ko. Hindi pa, yung tawag inahan, na-feel dyan na si dyan.
Di na jud to yung heartbeat rani, dili pa na jud to. Okay, ni nga na maghangdarin, ni nga naman dyan na feel, dyan na nga ni nga na sila ba? Gusto ko maligo dagat. Mas undoy mo lang ka. Zen, Zen! Abi kung ikaw rang usa, Zen! Dali, Zen! Nade kay kauban day ni mo yung papa. Kan ka, dako ko handa ha. Biskuit. Sa ka day dang biskuit dali. Dakoy bisita gay dali. Dakoy bisita di ara ka gwapa ni ah. Zen, Zen! Di mo ko kita. Yara dyan ah. Biskuit. Okay. Pamantay, mukaan kag luto. Itasan ka. Katay bisita, dara ka cute. Oh. Zen Zen. Bisita. Naglugway kag baka Zen. Sa may mong kauban. Papa, Papa? Agsi kip. gibilin ka na to. Agi mong mama. Dilin pod. Oo. Guba ra ba na imong bay Zen? Guba ra ba ni kay gipalid sa hangin. Sa linra ni Bagjo. Agamo kay amo man gipanday. Kisa nagpanday mo, papa? Papanday ra mo laing tao. Laing tao ra? May lain na. Lain ko na eh. Manila mining ng biskwit. Wait man na. Pero healthy na. Makagwapa nagbata. Yung ko nito ka, kaya rin di ka. Ako dyan. Ang bisita ko aning undoy. Pagmangken. Kuan silang baka nagpakaon. Tawanan day to, lupig day to nimo. Kay lakas among iro, Zen? Dito. Na, among iro si Bugoy. Napod na nga na. Isa man, Kana. kana sila nagtubig. Napo ko suyok nga na. Na, Ginoon, kaya magsige kag inom og tubig. Palit rag uwan mo nga ra sa di hay kay di mo ko pwede mo dagan-dagan kaya mo ko i-DJ dari. Kaya di. Ang abrihan ng imong biskwit para makakaon ka? Kamo abre? Di. Be, tanga abrihan be. Gintan ka din kaya mag-electric panta. Mamila na po ko Zen. Madyo ka na ko'y bisita guys, hindi ko malaay dari.